entitled Ang Pagdagan sa Kadaugan. A resounding applause, please! Ginalit ni Atong Sumilan ang pagdagan sa kadaugan. Sa pagdagan sa kinabuhi, ana ang mga kasakitan, mga pagsulay o mga pag-antos, o dinilihid na ito mahisapan, pinitanan, pagsulat. Nagtuo ko ng mga pagsulat kinagdalan na aking nalimatan. Pagdili ko ang mga pagdalan sa kayo. Kaya nagtuo ko na sa pagdagan sa panahon, umabot gapon sa aking kinabuhi ang kalagtusan. Pagkatamis ng taon, na nag-antos ka na pinil. Mahunay-anay ka nimo! Nga nung ibuha ko man kinikan ako, Jugnaw. Una, akong mga kahayupan, akong mga kaunahan, o mga tanuman. O kagawin, pinakasakit ako. Akong hinikog mga si Kamuhina. Ibong ginagos, o ginipay ko binana. Ikaw ang ipakay. Ulit kay kasing-kasing. Usa, maukini ang anay kayo mo. Ayaw ka, tiyo-tiyo, pwede. Ipasa mo buto ka na! Maukini ang anay kayo mo. Bila nakatulog ko ang binabuhat. Gusto na makakita nito pa. Pupunta sa akong kalapusan na nakabot karoon na usan ako kaabogada. Punta makita nito ka pa. Ang atong gigalit na subilan sa iyang pagdagan sa iyang kinabuhi, makabuot pa ang iyang kadaugan. Ang pagdagan sa kadaugan. Ngayong gabi, nanatugnagan ang Code of St. Jesus Christ na Global Fellowship Incorporated, magkapasundayan o drama na may tungod sa kasinagian sa kinabuhi sa usa ka tawo sa iyang pagkabot sa kadaugan. Ug dinhi atong saksiyan ang unang yugto ni atong sugilan, ang pagdagan sa kadaugan. Ang isibirasyon ng Biblia, ang kayo sa ginuutan. Wala kong magdahon. Nga sa tinatong, usinan mo ako kumagama. Karang, nakatigiyon na kong takong kaumahan. Gusto na kong kanila na tawa. Pagkabulahan ko na ilabi na sa nabatulan kong pamilya, uban sa aking asawa, anak. Pagkabulahan ko na Oo, sige. Ayaw na yung kalimti. At dili din na mo kalimtan. Ay, na to. Makalimtan ang cellphone na mo pa. Dali lang ang liya pa. Ngunit gusto ko na ito. Hindi ako sa disiplina sa ibang pagpangawin. Pag mabitin mo ang panahon, ang matuman yun ang ibang pangandoy sa kinabuhi na may mo kang afgada. O sige na! Mga ito na ta! Kaya ang atong driver, pwede na ang kahuwat. Tapos ganyan tulog na to. Sige, wala ka. Bakit balas nga akong kinabuhi?
Paako ba na? Mira! Asa yung gusto mo? Dibor! Dibor! Sir Jokno! Kapag-kapag mo, may nag-module ka ron! Ano nagsabot-sabot sa sayo sa kabuntagon o kagabiyon? Ay na lang magdagas ko niya. Itawag di ka kay doon na ko ipabuhat. Unsa man, Sir Jokno? Ano na? Jokno. Di ba? Nakaila ka rin ka. Kanon! Oo, sikat. Katong taas o ngayon? Oo, kato! Ya. Dibo? Oh, gamit ko naman sikat. Gamito na ko si Kanon! Oo, imong gamiton. Di ko mabayo na na, Sir! Ayaw sa ginawa ko. Seryoso ko. Sir, imong gamiton sikat. Upo niya! Aron makasunod ka sa puder ni Pidel. Musod ko sa puter ni Fidel, Sir! Oo, dibo? Gamiton ni mo sikat. Kano? Aron makasunod ka sa puder ni Pidel. Upaw ka na, Sir! Aron na ako yung masukat. Ang akong mga plano, alam ka Pidel. Makaliligog tayo, Sir! Oh! Ayaw ka ba laki? Kaya nga naman! Ka ba laki? Kaya kung maako na ang tanan ng diyo, maulahan ko sa ito, sama ka na. Ato pa, Sir! Apil ni kong kahiga na, Sir! Oo, siyempre, Lord, ako'y bahala din mo. Upaw ka na, Sir! Siguro ako ng sunod. Sa di ba musod ni Ato ni Fidel? Mga tutas rulo kay mga unta. Kung sabi mga sarunan, Ito, Sir! lami ka na. Unsa, Sir? Lami ka na ito na yan. Lagi, Sir! Ayaw pagpilit-pilit og sugaan, Sir! Alas, sige, Tibor. Mga onda, kay itutom na ko. Kana! Basta naw na tumura dito, mga sa ito, Sir! Sige, Sir! Sige, bye! Kususubuan. Wala pa niuli. Pagkila ako. Masabi ng alas 9 sa gabi. Kapag hindi ka rin, walang maghihapit sila ng uli. Hindi ka lang yun sa uli. Yun na. Kaya na mag-isi magtanong. Magtanong! Kaya ka! Sir! Unsay, ato, Sir, na kay Subo, Sir! Magtanong. Ito, kaya naman si Ma'am Nimugsi. Hindi ano. Ano pala pa nagagawin nila? Relax lang, Sir. Huwag ka kasi mong blood pressure. Relax lang, kalma lang. Magkaroon magaling, ikaw humba ka na. Relax lang, ha? Ay, Sir. Sir. Ako na to sila ni Pasidanaan, so ako sila mo. Sakay sa sakyanan, magtututog ruro. Kunya ka, iskina ka to, Sir. Ako to inaga, dito, tamoros. Oo, ako to kasada dito. Kuya, kasama to siya, ako to inabalihan si Nina. Kuya, sigot-sinita, ang dami ang nakabalik ito na sabi. Nanganapita ni anong imong nakabuang magtanong. Kasi lang. Bunga ko gamot. Sir, kung na, balik mo na yung imong Dali, dali, kuya, hindi ko mo siya, hindi ko mo siguran. Doon yung magtanong. Ang damang sa tinan. Kay, ako si Ma'am Nimog, si Day Ana. Sir, unsa nga, sakinan, Sir, kanang, namatay, tas kawa, Sir, Toyota Innova, Toyota Fortuner, Toyota Inutang, Ano mo ha, magtanong ba? Kung hindi mo. Ato lang, one na green, magtanong. Green! Ang naman si Brad, Usin niya, tunay ko. Sir! Ay, gatol, relax lang kay Asubra na tanan. Sige. Sige, Sir. Oh, ato ko. Sige.
Ano yun? Apa day? Ano yun? Ang mga dawa ba? Oh. Gusto mo sunod direct sa bao? Sa Oman? Kisa may nga sir. Matod pa niya nga, so daw mong higa na. Ginala ni sa obtibo. Si Tibor. Oo. Katong kakataw. Oo. Ya, kato si Tibor sir. Sige naman ito pamulpos. Batuog to, mamulpos. Ipata mamulpos. Kabali ka mamulpos. Malibang mamulpos. Bro, mamulpos. Terus ginala niya, magkalita. Ah, sir, ilan ko na sir? Ilan ko na Tibor? Kakabulita sa anak ng Biglaton. Ikaw nga'y bahala niya sa paghatag sa baho sa umahan. Isali ko ni kanimo, magkanon. Ah, yes sir. Ako'y bahala na ng talan sir. To di ay, andama ang sakinan kay kapasundo na to si Mamuno. Oh, sige sir. Ako ang damo to sir. Sige pa, hindi ako. Katong kay Bang Tibor, oy. Asa mga to nag hapit-hapit? Hala! Usa man ni nangayo turon minis hindi? Dayon lang. Dayas pero di mugnaw. Dayon lang. Ingon si Fidel nga pasudlong ko nung trabaho. Wait question and answer. Pero, Tibor, mayo ni ang trabaho nga tagana ni Sir. Dito din siya Tibor, kanang minimum ang sweldo, nga napay overtime, napay holiday, Christmas bonus, Christmas break, tanan, magawat tinubon. Tibor, sabi pa nila pasudlong bor, o trabaho, tistingan mo sa tika. Ako'y gamay pamutana bor. Duharan na siya ka pamutana bor. Onsay in English sa pagkaon. Iyon! Pagkaon ba? Very good! Sa lagun! Lagun! Pasara ka, Bor? Pasara ka? Kaya pa natin ka, interview. Ugma, paglang martilyo. Okay, Bor. Ako dahil si Tibor, ma'am. Gapa sa inyong ano? Sparkle may glawas ba kayo na yung basiyo? Ma'am, nala akong sparkle. May kailangan lang po. Wala. Mau talon. Yan. Mau pa kini ang imong giingon na sa tibok nga mo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Wapo kayo, ma'am. Balay. Siniguro ni ma'am kita na nawakan. Tibok, paminaw. Paminaw ko, ma'am. Sa lugar nimo kasayaran. Yes, ma'am. Si Mau talon. Oo. Mau ang akong salikan sa akong putasan ug kahayo pa. Siya ni pulis daw, ma'am. Magdagali mo ka buwang tibok, mo bumalik. Lagi ma'am, mamulit ko na rin. Paminaw. Paminaw ko, ma'am. Gusto ka trabaho di ba? Mismo na ko, ma'am. Sige. Dawaton kita sa walay pagduha-duha. Sugang. Nga, nagdadilig na mo, doon na
Maminaw, maminaw. Ikaw, ako ko, bago sinira. Maglaw ako, lamig na pagkaon. Alam, sagwa pa kong bisita. Oy! Wala ilain. Kung sila ang pinakasod na ako, Mars! Wala pa siya tataw sa balong sugar. Basta nga tataw mo ganyan. Ano sa mga Bye, mga puti! Kanot! Kanot! Ikaw na ilang ko ako ato. Hoy! Nag-iilan ako na. Alam ka, Golbor, kay doon ako'y ipalaila ni mo, Bor. Kanot! Karon! Ikaw humangan niya itong drama. Nakapalaila ni mo. Palaila ni mo. Doon ako'y kapaw dito, Bor. May itong kapaw na mo dito kay Bayi. O, nangita to. O, kaupan. Ay, palaila tika to, Bor. Sige, ako na ato. Kapag-tapon, ang sabi mo ka. Kaupan, kaupan. Basta na kasi, tipur-tipur sa puti. Sigurado yung nagmalagpuso sa akong mga. Tawag siya mga timur! Di sa amin ang bulatan! Ikulatan ko sa kapa. Sa kamo! Iya ko tibok na. Kuya! Gusto may gusto mong buhato sa kamo! Bilin sa badya. Watson, gusto ko mga boss. Gusto kang makabaws. Oh, Paminaw din. mamila ko sir. Aron makapaus. Usapan. Dara, imong kining sa pagkaon sa kabaw. Una, itali ang tanan ng iyang mga tanong. Kung ang ilaw na asa. Sir Jungdo. Lista pera. Ayaw na si Jagas Tuya. Ayaw ko bali-bali. Soda, isa ko na sa pagkaon. Maginitobek manilwanan. Ayaw na lagi si Jagas Tuya. Sa may gusto rin. Kung ka di kasawa. Ayaw sir, makawayo. Matensya naman sa mga asawa sir. O sige, ang kaparahan talaga ako yung mabuhat. Sige sir. Ako na po sir. Ako ka rin gusto ka naman yung mabuhat. Sige sir. Sa tara, ang tama na kayo mga tulad. Sige, huwag may sakyan. Magliti yan ba? Huwag na ako lang tara. Mawari amo may konta. Nahumalag yun ang pagpataon ng kapaw. Basta putasan ng pinagala ng minuto ng laman. Mga botay na to ang kapaw! At lupo tulit ka nun! Taas pa ito siya! Leon! Ayay! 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 Bor! Sir ka na! Nalagoy ka ba yung pangutanan ni mo, Bor? Alam na aha! Naman nagpakaon, Bor, sa kinitos sa kabaw, na po kakanding, 30 kairing, kiling, ilaga, pitsukan, tala, ubaw pa, malang na. Kaya po sa tingin mo pa kayo, di ba? Gusto ka sa rin mo ito. Yung na ito, ipakaon na, Bor? Unsa man to pangyawan o hirpal? Sir, kapag tanan nga mga kayupan mo, O,
Wala sir, ako lagi pakaon. Kung mga prutas, asang prutas sir. Nindot yung sikat prutas sir. Mga sir. Mababor. Oh, Pasig ikay, ikaw na. adi sir. Oy. Bukan ka po. Bukan na. Doon sana. Doon sana. Kailan ikaw, sama! Teka mo sa servisyo na! Ano? Kaya Pasig, kapay po kayo ito. Salamat kasi nagulit lagi sila. Ang hilang speakers. Angga! Saan ka mo? Saan naman itong pangina mo yan? Ayaw ko rin ako na. Malagpasan na rin na ako ng tabo. Bam! Ang baka, sir! O bam! Nagkain lawas! Pastigan. Pangga, kinistigan ka paling ito ba? Sir! Ano ni atong hanagan na tumagat, sir? Ato na sa programa sa tulpo! Magulat na sa investigasyon! Resulta sa investigasyon, ma'am? Oh, unsa nga resulta, ma'am? Resulta sa swab test! Lagi mo nga rin kung kabuawang ka na! Wak ko malimay! Resulta sa investigasyon! Kung mahimala ninyo ako, nakituyo din pangina mo! Kaya na magbuhat sa inyo! Ma'am! Kanitiro! Ang balang mamon! Kaya na matulihan na lungsin mo! Ma'am! Patiti siya, ma'am! Patiti! Kaya nagbuhat sa inyo! Ma'am! Mas malakay! Ako mag-awin na ayos ako lang di ayos magka! Nagkakabuhan sa inyo! Garo kayo malak! Masakasakitan na akong gibate! Ang sama na! Kiyanong patay! Ang gigipis ka mga kamaw o ubang mga butasan! Pagka! Musugot ka sa dinig! Ano na ba si mo? Ang tondo! Kung ano yan ang buyo ng sigura! Magbayad ka, Timor! Magbayad ka, Pan! Serdo ka! Kuyog mo! Kaluoy ni Ma'am Kanan. Ma'am Kanan. Nagpuhas! Mga kahayup. Kaluoy! Good job, Timor! Good job! Dahil dyan, may 5,000 ka! Sabi! Salamat, Shopee!
ang pagkuha kay Carolina? Sa ako ba na ko, sir? ang akong ililiko pa. Buhat niya. Ano si Janice? Kung bakit, sir? Ang tulis sila na ang atong kalaunan. Maayo na yung una-una ko. Ato na sa lantaw, maglantaw-lantaw. Dito kay Bunaw. Hangin kay. Kung ato magkasururo kay Mamiti. Hindi na, kaya ito na dagang pa. Tama, sir. Ibo. Manakaw na kita. Nagtuog ko na mga pagsahit kinitanan nga ako ni Luman. Apan, dili ko angay nga panguntaran sa pagkaon. Kaysa pagdagan sa bawang panahon. Wakpon ka kung sa akong kinabuhi ang kadaugan. Pagkalumigilid sa akong mga magumay. Na amin, pinjawin sa mga Panginoon. Sir! Iyon ako. Ato na ko, sir! Uli na ako sa amuha, sir! Balik! Sir, pasinuha ko, sir! Balik ko tamuros! Timane, sir! No! Kayot kasi. Uli na ko sa buwang-buwang ko terong. Salamat sa inyo. Nagkamiti. Hindi nagtago nga pagsibisyo ka na po magkanay. O sige. Mag-ayo-ayo na lang dito. Pero di ba ni sir? Di na ko kalimtan. Hindi mo kagawa ko sir. Sir ah. Sir ka pinuwang niya magkanay. Sir. Sir. Saan magawa ka na? Huwag mo ko natuntun dahil, sir! Ginawa ka na. Sir, ang tinyon, sir, no? Uli ko si Wagot Lite. Wagot Lite, turun ka ng 20, sir! Hindi 20, sir. Hindi ko kaya, hindi ko kahimo, sir. Pahilay yun, sir! Bago pa ka isuduhan niya po, ya? Asa din ang isuduhan, di ka? Sir, sir, ay, basta sir, ay, balik lang ko ni mo, sir. Bahalag, dito ni mo, silduan, sir. Tagay ko, kalawag, 6 km adlaw, hindi na, sir. Tawag ko lang, sir. Ang bahala mong tanong. Kung kinasing-kasing ang imong pagsibisyo ka na ako. Sir, sir, ha? Ako na lang yung ibalik ako. Sir, guru-guru, napawag, sir. Tapos, bawang na ako sa mga. Huwag na ako mga supre. Bye! Sige. Bye! Andam siyang imbis kung ako nga kapitan, alam sa kong pagsigo siya mga ako pasalamat sa Ginoo mga bisa tuon sa pangita mo. Pero sa mga makabagyan na para sa pulang. Mo pa pagka. Panginoon. Sige. Kung yung ka nga, mumit pa ng tawala. Pagka, inumit na. Kaya matulog ko rin sa Ginoo. Ang mumit up niya. Kaya na naman kung tawala ng mga sa ibra lagi ko. Promise ko na. Pero pagka, wala pa ka nakailan yan.
basin kay anaga. Kukuha siyang mga luto. Oh, yes, Mr. Johnson. Oh, naano ko na rin. Ako naman ka. I am Mr. Johnson. Hindi ginagagi mo? Ikaw biling lang, Carolina. Gusto ko lang ikaw mawipon sa mga pamilya. Aron sa pagkumpleto sa aking mga plan. Sa pagkubasa yan kinakulit. Hoy, lalaki. Alam sa imong kasayuran, padung ka pa lang. Nakita ko na ikaw, mapagkapagkaplano din ako. Basta, suntihan ko ikaw. May anak na to. Wako'y labot ka rin. Ang pa'y pinaganggal ako ba na ang anak ko siyang makamatyan. Hoy, 70 lang ang kaya na kong makamatyan. Siya lang ang akong higugmaan. Nakasabot ka! Hoy, ikaw! Ikaw mo ang kagabi. Aba, wala ka ba ako na ako si Carolina. Dati na ko kabala ko kanila. Asa naman si Mama pa? Kasi na pa, oh. Nag-release Mama pa. Dali akong di kabilaan. Dahil anak. At itong tawagan pa, mo gitawagan pa. Why you hate? Mama, ay. Sir, na ako ni balitan mo, sir. Ako nabasa dito sa newspaper, sir. Doon na yung sa kababay, headline siya. Doon na yung sa kababay nga, panas-tamasan, luwi ni kahimtang, sir. Gi patay, sir, dito sa may luro, sir. Dito sa may luro. Pwede, sir, kubaan ba ako, sir? Kubaan ko. Si Mama no. Oh, sir! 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 Hindi mga pulis! Sir! Distancing! Sir! Distancing! Asan ni Mas? Tayo multa na speed po, sir! Si Ato Sen. Sikin sa ninyo diri si Pidelona. Siya! Huwag ka lang magkakasya. Ako si Pidelona. Tingnan mo. Ito ba ang asawa ni Carolina Luna? Tingnan mo. Kasi tingnan mo sa pulas na mo. Ayun, kapura na. Si Carolina Luna. Na matay. Pagkikagahan kini sa wala pang matay. Sa pasyon ng investigasyon, sila ginubos. Dili ko ng tinuon! Dahil, tinuon! Si Mama pa! Tuwan pa! Kaya na yung bata na pa! Kapoy niya tamatay. Ano yung itong mang sirpidilay? Huwag ito kakaon. Kanina mo ito nagkakaon.
Lechon. Wala kang kaon. Maway ka ito sa pagkaon na. May nilungaw. Maway ka ito gas. Terus bukima. Uy! Bur! Ay, nahuin pa rin ang buto yan na. Bur! Padayon na, Bur! Tingog na. Bur! Ikaw ba? Isunduan ka taro! Yeah. Paghandin, Bur! Adlaw! Kita. Kapay, Bur, tayo! Ganong gibuhat mo man kini, Bur! Kila ko man ikaw, isip na suod kay nga hingkala, Bur! Pero unsay mong gibuhat, Bur! Wakay kasing-kasing! Wakay batikon! Wakay! Sayang. Bawal na ba namin kong buko? Dirin ko. Mamawin ko sa tanang gibuhat. Karumas na. Ayaw na kumita. Panitas kita. Naabot na ang sikat win. Salamat sa sponsor. Sige yun, mamawin ko sa gibuhat kay ang talang uto kami. Isilchok to ang talang sa pagpatay sa kahayupan, sa pagpatay sa kaputasan ng Bur! Unswa! bisan pa sa pagpatay ni Carolina Luna, siya'y nagsundo. Siya'y napatay. So, Bur! Ganang wamang kamutukaan ngayon! Kamaayo ka panita na ito yung seroy! Panitin to kay pamit na daan. Kaya panita ko pang kagupkop! Burakitsyon! Mas maayo na ikayon. Ato i-report sa station may station ba na? Simayo na ka na, sir! Sa tingnan mo? Timor. Bur! Ayaw pa ka na, Bur! Ano? Ato ta sa kurba! Lapu-lapu police station! Ato na i-report! Ano ang palitado? Ano? Ano, Bur? Una bang ako, Pichi? Ikaw yung namo! Pa! Kung kunya nasayat ni Fidel sa iyang nadangatan karon na si Jumbo ay ang hinungdan sa pagkamatay sa iyang asawa ni Fidel o Dini. Jugno, nga nung gibuhat ko man tinikal ako, di nga ako man ikaw nga ako higala. Nga nung gibuhat ko man tinikal, gabi na sa paglugos o pagpatay sa mahal kong asawa. Kaya tinabuhin mo, hindi mo butang. Kapes, tinabuhin mo sa ang alay ibayan. Isubi. Ang kaspa nakita na. Ang auban na nasuyo. Pati isubi. Nagdato o pistola. Ano ito, sir? Makapatay ko siya. Wata kibaw! Masih kulihay, hindi mati. Ato-atoon. Mintras, maapsan na to. Sudah na ito, Sisipitin. Sisipitin. Tara, ayaw haba. Sige, bayan. Pagkatapis ng taon, may nag-altos ka na sa imigratan ka. Mamaray-aray ka rin mo.
Hindi ka matulog. Katulong! Huwag kang gabing pinakasakit sa anak ako. Ang akong asawa. Imong ginugos. Huwag dili pa rin kong yala. Imo pang ipatay. Wala kay kasing-kasing dito. Ang angay ka mo. Huwag ini. Hindi! Ayaw mag-yaw! Kasi mo mula! Malagay ang pipila ng mga katulikan. Taliwala sa kapagyasan na nabuhat ni Fidel. Mibalik o minanong pagbalik si Fidel sa Ginoo. Kung dito sa prisuhan, nahimo siya kahayag sa pagmantala sa kaayos sa Ginoo. Kung dito, nakatutyo si Fidel o pulong sa Ginoo. Kung dini atong saksihan ang katapusang hinto ng atong similano, ang pagdaga paingon sa kadaus. Mapasalamat kayo kung kanina sinuok to. Rason sa pinagkakatuigan. Rason sa pinagkakatuigan namin ako. Dito sa prisuhan ay mapapong galing. Ang ginawa. Kung sa pagdagan sa mga panahon, nagkukukulong ang kaliugan. Igamit mo ako, Ginoo. Aron dagan maluwas, pinagising mo mga pulong. Anong pinatagal ako kagawasin? Makita ko na pagbalik ang akong mahal na anak. Ang anak, makita ko rin. Pinakatuloy ka na rin naman. Gusto na ko makita din mga. O kung na makita din mo ako galapos, pinalahin mo na akong abang-abang. Ay, tamak ba? Gusto kita. Saan ka kanon mo? Kakinahanglan ako ka na mo kanon. Bakit sa ako na ko abang-abogada? Pero nagkakinahanglan ko sa'yo mamasal na ba?
siya di mo day. Isunti mo. Surprise. Surprise! Surprise! Sa'yo nga sorpresa sa mga pitas! Bakit ako di nga malitan ko sa surprise na yung ihatag ka ako? Surprise! Ang iyong papagay! Si Papa! Day, lagi mong tapaday ang agtang na nastuyo. Ikuwang na day. O karon day, magkandang jamit, mga habong ni mga pamilya mong papa. Hindi day kay mga pilas pangin. Si Papa nila sa... Anak ko. Dali ba yung Ay, Salamat sa Ginoo, mga ginugong nila, mga kapatid, makita-kita ba? matutin ko si Kinuday. Kapisan pa sa akong naiguman. Kalikon, parang matukan ako ang mga pagsuway na akong naiguman. Kay mga pagpapausan ako kaabugama na karon. Ay, sa pagkakasakit pa na ako, patayin niyo ako sa hanggang sa magkapunta ang pagkaukan sa atong kinabuhi. Mas pa, kadulay na kong paglawang kayo sa Ginoo pa. Salamat sa pagkakas! Dagan sa mama! Sunod! Ano pa sa mga? Thank you! Salamat sa iyong suporta. Please like and subscribe.